mga listeners at taga-subaybay, pati po sa Facebook. It's a beautiful Thursday morning po, another Thursday ng September, at doble arangkada po ang PhilHealth para sa pagbigay ng additional information sa ating mga members. Kasama ko po ngayon ang kagandahang si Binibining Gigi Naron. Yes, thank you very much, kagandahang Miss Leri Ilagan. And of course, syempre, walang tatalo. Good morning, Sir Pio. Gagawang ba? Walang iya kayo, murahin ko kayo. Ito ang kagandahan pag Webes kasi threesome tayo. Kung ano-ano pinag-uusapan natin. Pag-usapan natin ngayon yung mata, Ma'am Leri and Ma'am G. Ano po? Kasi dami ngayong problema sa mga mata, di ba Ma'am Leri? Sabi nga ba, sa mata nakikita kung ikaw ay in love. Di ba Ma'am Leri, Ma'am G? Yes, Sir Pio. So yung mga nakikinig sa atin dyan ngayon, ano, pwede silang mag-text sa aking number kung may mga katanungan sa Globe 0926-0156-020 on sa Smart 0961-759-0888. So daming kuan sa mga matabaga Ma'am Leri, Ma'am G, ano, daming mga meron ding nagpapagamot niyan. In fact, ano, yung mga matatanda na may mga katarata, may mga nanglalabo na, mga iba-ibang mga klaseng sakit. Pag-usapan po natin yan ngayon, ano. Ma'am Leri, ba't po ba mahalaga yung mata? Yan, kasi sir, based po sa gamit yan, sir, ang mata ang pinaka-developed na sensory organ sa ating katawan. Mapapansin mo to, sir, sa lahat ng gawain natin. Very important ang mata, yung tipong paggising mo pa lang, sir, kailangan mo na siya. So, malaking parte po ng ating utak ang nakalaan sa ating kakayahan na makakita. Compared pa to, sir, sa pandinig, panlasa, pandamdam, at pangamoy, number one pa din po ang ating sense of sight. Mahalaga po na makakita para makaiwas tayo sa aksidente. Ang pagtingin naman po ay mahalaga upang makapagdala tayo ng mga informasyon sa ating utak. Kumbaga, sir, napaprocess ng ating brain kung anong reaction, anong possible po na gawin ng ating katawan. Ayon sa WHO po, ang uncorrected na refractive errors ang pangunahing sanhi ng moderate at severe visual impairment. Ang katarata naman po ay nananatiling nangungunang sanhi ng pagkabulag sa mga middle at low income na mga bansa. At ang bilang po ng mga tao na may visual impairment mula sa nakakahawang sakit ay bumaba na sa nakaraang 20 years ayon po sa global estimated na report. Ang 80% po ng lahat ng kaso ng visual impairment ay maaaring maiwasan at magmot. So yan, sir, yung target natin ngayon, to inform our members kung paano tayo makaiwas doon sa na maging malala na yung ating sakit sa mata. At kung ano po may tutulong ng PhilHealth, just in case man po na meron na tayo malalang condition sa ating mata. Yan, oo. Pero pag ganito kagaganda ang iyong nakikita sa umaga sa programa, hindi lalabo ang mata ko, Ma'am Leri. Ma'am G. Ano ba naka-glasses na yan, sir? Bakit nga ba lumalabo o nagkakaproblema o nagkakasakit ang ating mga mata, Ma'am G? Yes po, marami pong factors kasi yan, Sir Pio. So, isa sa mga dahilan niyan is genetics. Kung tayo po ay pinanganak sa mga magulang na may lahi na may problema sa mata, expect na po natin na papanganak din po tayo na may possible eye disorder or at least predisposed or at risk tayo for eye disorder. Ito po ay wala sa ating control dahil nga naman po ito po ay namamana lang natin sa ating mga magulang. At hindi natin napipili ang ating mga magulang. Pangalawa namang reason po is yung kakulangan po sa nutrition sa sumusuporta sa mata. So, ang napaka-importanting vitamina natin for our eyes is vitamin A. Ang pagkain po ng mga gulay na dilaw at mayaman sa vitamin A ay tumutulong upang panatiling malusog ang ating mga mata. And of course, kasama din po dyan yung lifestyle. Ang pagpupuyat po at paninigarilyo ay nakakalabo ng paningin. Also, ailments po, ang diabetes, hypertension, sakit sa puso,
cancer ay ilan lamang po sa mga karamdaman na nakakaapekto sa paglabo ng ating paningin. Yung mga senior citizens naman po natin, di ba, habang tumatanda, sabi natin, lumalabo ang mata. Dahil din po yan sa aging. Ano po, habang tumatanda, humihina po ang ating mata, kaya isa po yan sa mga reasons. Another naman po is exposure sa liwanag. Ang matinding liwanag po na galing sa araw, ang UV light or ultraviolet light at blue light ay may masamang epekto sa ating mata. Ang blue light po ay inalalabas din ng ating mga gadgets tulad ng cellphone at also yung mga ilaw po natin sa bahay tulad ng fluorescent lamps, TV, kasama po yan. Ano pa ba? Computer, laptop, iPad, tablet, o kahit ano pa man po na bagay na ginagamit natin na mailaw o may liwanag ng LED. So, hinahinay lang po sa Facebook at sa TikTok. Ano? Yeah. And of course, another naman po, last naman is radiation. So, ang buong paligid po natin, loob man o labas ng ating bahay, ay puno ng radiation. Radiation galing sa mga gamit, radiation galing sa sun. So, yun po yung mga factors na nakaka-apekto sa paglabo at pagkasira ng ating mata. Paano naman kung LDR, Ma'am Leri o Ma'am G? Paano naman siyempre paggabi? Mag-video call. Paano? Sabi ka rin ako, LDR, sir, di ba malabo ang mata kaysa malabo yung relasyon? Ay, naka. O ano yung kadalasang problema sa mata at ang solusyon dito, Ma'am Leri? Yung common problems and solutions sa mata. Go ahead po. Kadalasan po, kapag tayo ay na 40 years old na, lumalabo na ang ating paningin. Ang tawag po dito is presbyopia, kung saan minina po ang pag-focus ng ating mata sa malalapit na bagay. Akala natin, sir, medyo hirap na tayong tingnan siya at huwag po tayong mabahala. Ito po ay isang normal lang na kondisyon. Ang kailangan lang po natin ay kumonsulta tayo sa isang optometrist or kung saan po meron na tindahan ng eyeglasses or mga optical shops. Madami na po niyan dito sa Legazpi para masukatan po tayo ng tamang salamin. So, para naman dun, sir, sa mga nag-edad na 60 years old, ang kadalasan po na experience nila is yung dry eyes. Ito ay pangkaraniwang sakit po para sa mga edad na 60 above, kung saan po nababawasan na yung paggawa ng luha. Pero meron naman tayo ng mga recommendations based po ito sa studies na ang madalas po na pagpatak ng artificial tears ay pwede din na mabilis. Yes, sa butika. Pero kung tayo po ay medyo nagtitipid, pwede po tayo magtimpla ng sariling luha. Mag-halo po tayo ng patiting na asin at 1 ounce ng distilled water. At ihalo po natin ito ng maigi. At instead of eye mo po, ito ang gagamitin natin na pangpatak sa ating wrap. Pero as usual, sir, mas maganda pa din yung talagang meron tayong professional opinion. Ano po, wag po tayong mag-e-experiment, lalo na sa ating mata. Meron pa tayo, sir, na isang condition, yung tinatawag natin na sore eyes. Ito po, sir, very popular. Ang pinakaunang-unang nararamdaman po natin is ang pamumula ng ating mga mata. At ito po ay makati. So para sir tayo may sun o buhangin sa ating mata. Ito po isang infection na nakukuha po ito sa isang tao. So mabilis kumalat ang sore eye, sir. Huwag po tayong makipag-handshake or pwede din po tayong gumamit ng mga nagamit ng bagay ng may sore eyes. Pero sa paraan po ng paggagamot ng sore eyes, kailangan po itong patakan ng antibacterial eye drops 3 beses po ang maghapon. Pwede din pong linisan ng mata ng isang salt solution or mag-halo po tayo ng water at asin ulit. At huwag po natin kakalimutan na haluin ng mabuti kasi masakit po ito pag may particles asin na pumasok sa iyong mata. Of course, pwede din tayo, sir, kumuha ng cotton balls. Isaw-saw ito sa solution na ating ginawa. Tatandaan po natin na nakapit dapat ang ating mga mata. Bago po natin ipatong ang batang cotton ball sa ating mata ng mga 5 minutes. Hayaan po natin na pumasok yung solution sa ating mata. Medyo masakit po ito, pero tried and tested kung makakapagpabilis ng paggaling. Meron naman po tayong isa pa, sir, na condition sa mata, tinatawag po natin itong eye floaters, o yung pakiramdam mo, sir, yung mga lumulutang na bagay-bagay sa paningin mo, pero wala naman talaga. Pwede ka po kasi matakot sa una. Minsan po ang hugis nito, sir, is bilog or minsan po, sir, pahaba.
Oho. Alam mo, may multo. May mga so, mga lumutang na bagay po ito. Nasa loob pala ng ating mata. Hindi po siya imagination lang. And dulot po ito ng pagkaedad na din po. So, hindi naman po delikado ang floaters. Tandaan lang po natin na kapag bigla ang dumami ang nakikita natin na floaters, magpatingin po agad tayo sa eye specialist. Yes. Pero ngayon Madam Leri and Madam Gigi, ngayon malinaw na malinaw ang mata ko. Kami din, sir. Kapag sa iyo ngayong araw, sir. Eto, may glass ako pero di ibig sabihin na 40 na ako ha. Pangpalaki lang to ng letra. Sige, Ma'am Gigi. Go ahead, Ma'am Gigi. So yun po, yung mga na-mention ni Ma'am Leri, siya yung may problema sa mata na pwede nating i-treat sa bahay or sa mga simpleng gamot na over-the-counter lang. Pero meron din po tayong mas complicated na mga karaniwang sakit sa mata. So una po yun, yung may laman na tumutubo sa harap ng mata. Ang tawag po natin dyan ay pterygium. Ano po? At ang dulot po nito ay pagkairita ng mata, puso, alikabok at dumi. Para hindi lumaki yung pterygium o yung tumutubong laman sa ating mata, umiwas po tayo sa mga usok na sasakyan at huwag na po tayong gaano mimabas ng kalye. Ano po? Hindi delikado ang pterygium, ngunit kapag natakpan na po kasi nito ang ating paningin, kailangan na po natin itong paoperahan sa isang doktor. Another common naman po na medyo major na sakit sa mata ay ang glaucoma. Ang glaucoma po, nababarahan ang pagdaloy ng likido sa loob ng ating mata. So dahil dito, tumataas po yung pressure po sa loob ng mata. So pwedeng itong magdulot ng pananakit ng ulo at pagkabulag. Ginagamot po ang glaucoma sa pamamagitan ng eye drops o laser surgery. Seryosong sakit po ang glaucoma at kailangan pong magpatingin agad sa eye specialist kapag nakaka-feel na po tayo ng mga sintomas nito. Upang mapanatiling kaluso po ang ating mata, tandaan ng sumusunod. Una, umiwas sa bisyo, kumain ng sustansyang pagkain, gamutin ang alteration sa diabetes at ang siyang sanhi ng pagsakit sa mata. So yun po ang gagawin natin para makaiwas sa glaucoma. Ano? And then last naman po na major na sakit natin sa mata is ang cataract o catarata. So sa mga seniors po na nakikinig ngayon, alam ko po very common ito sa ating mga elderly. So bilang halimbawa, kapag malabo na ang salamin ng kotse, diba, Sir Pio, may hihirapan kang magmaneho. Kaya ka nagpapa-wiper. So ganyan po ang nangyayari sa mga merong katarata. Ano po? So lumalabo ang lens ng kanilang mata. Ang sanhi ng katarata po ay matinding sikat ng araw, pag-edad, diabetes, at paninigarilyo. So hanggang ngayon po, wala pa po tayong pampatak or eye dropper na gamot sa katarata. Ang solusyon lang po sa kanya ay isang simpleng operasyon na ginagawa ng eye specialist na covered ng PhilHealth. Yan. Opo. So, daming mga karamdaman, sakit sa mata. Ano po? Ano ang covered ng PhilHealth na mga karamdaman sa mata at magkano ang covered nito? Go ahead po, Ma'am Leri. Yes, yan sir ang kagandahan kasi na-mention ko nga po sir, meron po sir na mga covered na conditions sa health. Unang-una na po siya sir ang pagtanggal ng radium. Now, the graft, ang amount natin dyan is 9,700. Kapag without graft naman po, yung amount natin is 8,260. Yung glaucoma surgery natin, yung na-mention ni Gigi kanina sir, yung range niya is from 10,540 18,000. At ang most availed natin sir ito na package pagdating sa mata is cataract surgery, which is 16,000 po yan per eye. Ngayon, sa mga inclusions ng mga packages na ito, nakasama po yan dapat yung room and boarding, drugs and medicines na ginamit po during confinement. Siyempre, nandiyan din po yung mga supplies ng intraocular na lens para po sa kanyang katarata. Kung kailangan din po ng mga x-ray, laboratory at ancillary procedures na ginagawa po during confinement, kasama din po yan. Ang paggamit sir ng operating room complex at machines na kailangan para sa operation at kasama po ang professional fee ng ating mga doktor. Yan. Pero tatandaan po natin, yan lang po mga items na yan ang kasama. Meron po tayong mga hindi kasama dun sa pagbayad ng package, kagaya po ng pre-operative test na ginagawa po bago tayo ma-confine. Hindi din po kasama yung professional
fee para sa pre-operative consultation at hindi din po kasama ang professional fee para sa anesthesia services. Ayun. Oho. So ito yung palang mga ginagawa bago yung actual na operation, may mga tests diyan bago ang confinement operation, yung mga konsultasyon at saka yung pag sa oras ng operasyon yung sa anesthesia, hindi yun covered ng PhilHealth. Ano po? Yes po, sir. Tama ka po Yun. dyan, sir. Oo. Yung mga nabag Although meron naman po kasi na mga ambulatory surgical clinics, pinapackage na po nila yun. Yeah. Pero most of the time po kasi, yung anesthesiologist ay separate po talaga siya, kaya hindi siya napo-cover. Yes, opo. So sa lahat na nabanggit na yun ng mga procedure, itong pinaka-common yung cataract surgery. Ano po ang dapat na tandaan, malaman ng mga miyembro, mga PhilHealth members sa cataract surgery na ito, Ma'am Gigi o Ma'am Leri? Go ahead po. Yes po. Sabi nga po ni Ma'am Leri, ang package po ng PhilHealth para sa cataracta is 16,000 pesos per eye. So, ibig sabihin, pwedeng operahan yung left, pwedeng operahan yung right. Pero po, kung for example, parehong mata ang kailangan na operahan, dapat po meron tayo na hindi bababa sa 48 hours na pagitan between the two operation. Kasi po kapag ginawa po yan in less than 48 hours in between, ang mababayaran lang po 16,000 para sa dalawang mata. So para ma-maximize po natin ang PhilHealth benefits natin, dapat po merong at least 48 hours or 2 days na pagitan between the two operation. Another po na kailangan tandaan, bago po ang surgery, kailangan mag-submit ang hospital na tinatawag natin na Cataract Pre-Surgery Authorization or CPSA. So pinapadala po dito sa amin dito sa PhilHealth electronically through the system. Ano po yung portal po ng facility, pinapadala yan sa amin. Once dumating po yan dito sa regional office, meron po kaming 7 days to approve ng pre-authorization, pre-surgery authorization. And then pag-approve na po yan, ibabalik namin yan sa facility. Upon approval, pwede na po gawin yung cataract surgery within 30 calendar days. Pag na-expire po yung 30 days, pwede po magpasa ulit. For example, hindi natuloy kasi busy si doc. Diba? Kaya nagka-complication or hindi maganda yung exam results, kailangan mo ng pahingahan yung mata. So maraming reasons po yan. So anyway, kapag na-disapprove naman or nagsobra naman po tayo sa 30 days na hindi pa nagawa, pwede naman po mag-submit ulit. Mas ang importante, dapat meron po yung approved na cataract pre-surgery authorization. Importante din po na accredited ang doctor at facility kung saan gagawin ang ating cataract surgery. So maaaring gawin ang cataract surgery sa mga secondary at tertiary hospitals, kung saan inpatient setup po, kailangan po usually kino-confine yan kasi hospital nga po. Pero meron din po tayo tinatawag na ambulatory surgical clinics na yung pag-opera po sa katarata ay outpatient. So pupunta ka lang po doon, operahan kayo, may konting pahinga ka, and then balik ka naman after 48 hours your second operation. Ano po? So dalawa po ang ambulatory surgical clinics natin dito sa Bicol na nag-cater sa katarata or sa mga eye surgeries. Yan po ang Legazpi Eye Center dito sa Albay at Catanduanes Eye Center sa Catanduanes. So i-encourage po namin ang ating mga listeners, lalo na ang mga seniors natin, kung meron na po kayong kakaibang karamdaman sa mata, pupunta lamang po dito sa ating mga ambulatory surgical clinics na accredited ng PhilHealth. Yan, opo. Ano yung mga pwede nating gawin, Ma'am Leri, Ma'am Gigi, para mapagalagaan natin ang mata at maiwasan yung mga sakit na yan, na mga napag-uusapan natin? Go ahead po. Yes, sir. Kahit kami po lang sa PhilHealth, sir, naniniwala kami na prevention po is always better than cure. So, nandyan po tayo para magbigay ng packages, pero nandito din po tayo para magbigay ng aangkop na information sa ating mga members para hindi na po siya lumala. So, muna po dito, sir, ang pagsuot ng salamin sa pang-araw-araw. Pwede din po tayo na mag-ingat sa mga particles ng lupa, buhangin o alikabok na maaaring makapasok sa ating mata. May mga tao, sir, na kahit maliit ang mata ay sadyang pasok ng dumi. At saka yung mga chemical sa iba't ibang mga produkto na natin na nakukuha. Gaya, sir, dun sa mga bug sprays natin, kung mahilig tayo, sir, mag-spray, dapat po, because alam natin na ito ay number 1 na
irritant sa ating mata. Hugasan po natin ang ating mata kapag tayo ay na-expose at sa tumatakbong tubig kung saan po na-expose yung ating na-expose ka sa sangkap na ito, sir. So, magsuot din po tayo ng protection sa ating mga mata at ulo para sa isang mga sport na nagbibigay po ng peligro sa mata tulad po ng pagbibisikleta, yung paglalangoy, sir, at saka sometimes, sir, yung pagbukod sa mga mahilig mga golf. Sana all. Yeah. Sana all. Oh. Saka alisin din po natin ang ating contact lens kapag tayo ay matutulog or lumalangoy. Mukha lang po kami nitig naka-contact lens pero hindi po. So wala po kami inaalis kapag kami ay matulog at lumalangoy. So iwasan po natin din ang mata sa television or sa computer or cellphone natin ng matagal na oras. Siguraduhin po natin na 20 minutes lang po na maximum natin siyang hawak ay meron na tayong gaps in between. For example, tumingin po tayo sa mga plants natin para dyan sa ating mga plantitas para ma-relax naman po ang ating mata. So kapag tayo po ay nagbabasa at nagtatrabaho, siguraduhin po natin na ating sugod ay may sapat na ilaw. Huwag po tayong masanay na totally dark and yung only ilaw po ay nagmumula sa ating cellphone. Yes, bawal po magbasa sa dilim. Iba Yeah. yung pwedeng gawin sa Sa dilim, hindi naman pwede magbasa. Kinakapa yun di ba? Ano ka makakabasa sa dilim? Para ka na din lang yan, sir, na bulag. So din tayo protective goggles para sa mga trabaho po, expose ang ating mata tulad, sir, ng construction, carpentry, mga welding. And then kung may iwasan, sir, pagkakaw ng solar retinopathy at iba pang pinsala sa ating mata, nire-recommend po na maiwasan ang pangmatagalang pagkakalantad or exposure sa sun. Gumamit tayo, sir, ng shades upang ma-block ang 100% radiation galing sa araw. So, akala ng iba, sir, pampagwapo lang yung shades, pero protection po talaga siya sa ating mata. Yan. At ang kailangan po talaga natin kapag tayo po ay may mga karamdaman na tayo po ay magpasuri sa doktor, pero kahit naman po hindi wala tayong karamdaman, it's better po na regular tayong magpasuri sa ating mata yearly para po mapanatili natin na siya ay healthy at working properly. Yan. Opo, may tanong dito, Ma'am Leri o Ma'am Gigi, ang mga ordinaryong senior citizen po ba na gustong magpagamot sa mata, cover din po ba ng PhilHealth? Yan. Yan. Congratulations po, ma'am. Kasi po dahil ikaw ay senior citizen na, wala ka na pong babayaran sa PhilHealth na contribution at ikaw po ay makakapag-avail ng ating benefits. Pero po, siguraduhin lang po natin na tayo nakapagpasa ng ating mga requirements. Tayo po ay nakaklasify sa database ng PhilHealth ng senior citizen. Ang senior citizen po, ito yung mga member na 60 years old na po, at saka hindi nakapag-establish ng 120 months na contribution sa PhilHealth. So dahil kayo po 60 years old na, pwede na po kayong maging membro at wala na po kayong contribution. Yun yung kagandahan doon. Wala ng contribution, pero kayo po ay makakapag-avail ng benefits ng PhilHealth. Yan. So wag mag-alala itong nag-text sa atin, senior citizen na kuha na siya, member na siya, wala na kontribusyon, kailangan lang mag-submit ng mga documentary requirements. Ma'am Gigi, Ma'am Leri, it's bye-bye time. Message po ninyo. Go ahead po. Yes po, nice natin, sir, na acknowledge lahat, sir, ng mga patuloy na nakaantabay po, sumusuporta sa ating programa, nandiyan po ating mga kapwa-empleyado. Nais po natin siguraduhin sa ating mga mamayang Pilipino na patuloy naman pong tinutupad ng PhilHealth Regional Office 5 ang adhikain at intensyon ng bayanihan, we heal as one law. At nandito po kami para magbigay ng dekalidad na serbisyo all the time. Sa ngalan po ng aming very dynamic Regional Vice President, RVP Henry Almanon, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Yes po. Reminder po sa lahat, bukas po ang regional office ng PhilHealth at aming mga local health insurance offices sa lahat ng probinsya as well as ang mga express offices po namin sa iba't ibang lungsod dito sa Bicol Region. Bukas po kami Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region,
o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Muli po, samahan niyo kami sa Usapang Philhealth sa DZGB sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 po tayo ng umaga. Kasama po si Sir Pio at saka si Gigi. Dahil sa PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, Bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Good morning po. God bless. Salamat kan sa inyong pagantabay. Inyong napakinggan ang programa Usapang Philhealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang Philhealth.